Maya pa ogto po kaya katamongan. So welcome po kaya katamong raffle for a cause. Para po kang San Ignacio de Loyola, kini po king Manibawag Libutad, Porac, Pampanga po. So ini pong raffle for a cause ini headed by the Fiesta Committee 2026. So ito po, stay tuned mo po, madakal pong surprises, marakal pong prizes na makalaan po para kay kayo. Para po kareng tagasuyo, talasuyo ng Apon San Ignacio. Pero bayo tayo po umpisanin kaya katamong raffle for a cause, atin tamo pa mo pong maikling panalangin po via video po. My liberty, take all my will, my mind, my memory, all things I hold, and all I own, other thine was the gift to thee. I all resign, do thou direct and govern all and sway. Do what thou wilt command, and I obey. Only thy grace, thy love on me bestow. These make me rich, all else will I forgo. Do thou direct and govern all and sway. Do what thou wilt command, and I obey. Only thy grace, thy love on me bestow. Please make me rich, all else will I forgo. Welcome back po king kaya katamong raffle for a cause para po kareng iganagan talasuyo na pong San Ignacio de Loyola. At para po king opening remarks, ausan ke po i-Brother Jenner Lozano, ing kaya katamo pong PPC Secretary para po king opening remarks. So mamuna pong dili, king Laguna po ning parokya na San Ignacio, pangunahan na po ning kiyakatamong Kura Paroko, Reverend Father Maymayo Campo, Brother Roger Tapang, PPC Coordinator. Ipayabot mi po yung taus-pusong kapasalamatan kareng ganagan ng sinaup, sinaling ticket, kareng po mandated organization, po kareng CPC na Chupugeni. Dakala-dakal pong salamat kayo at sana kayo po sa sasawang susuyo at sasawap king kiyakatamo pong parokya. Dakala-dakal pong salamat and God bless you all po. Thank you so much, Brother Jenner. Yes po, as we all know, ating pong 10 consolation prize po na tigwan 1,000 pesos. Third prize is 10,000 pesos. Second prize is
15,000 pesos and our grand prize will be 20,000 pesos. Ayan, nino na naman kaya ing maswerting talasuyo ng apong nasyo ing manikwaking papremyo para po kaya katamungan kindaratang akapiestan. Ayan, so ngini, magpa-games tamo po. 5 sets of consolation prize. Ayan, mamunot po Sister Alma. Mamunot ko po kini. So, igogo tayo pa mo po yung kikatamong tambiolo para po karing 5 consolation prize po na 1,000 pesos. Ulalaw tingin po. Ay, may nakbagla, Diyos ko. Sayang yan. Ayan. Gogoye pa mo po, sister. Ayan. So, 5 consolation prize po worth 1,000 pesos. And then, kay Bat po, itampong 3 games. What's in the box? First, winner. Kailangan pa bang i-check kung nagbayad siya? Okay, paid. Paid po pala lahat ang nandito. From Villa Emilia with ticket number 008378, Brother John Pizon Jr. June Pizon Jr. Congratulations po. Nanalo po kayo ng 1,000 pesos. 4 pa po, sister. Kamama ko, Ken, sister. Kasalanan mo nga gana-gana ngayon. Ayan. Brother Pizon, congratulations. You just won 1,000 pesos. Another winner of 1,000 pesos from Santa Fe. Alayo naman. Barangay, sabi niya, Block 23, Lot 9, Marang Street, Pe. Okay. Ang pangalan niya po is Marinette Pangilinan. Marinette Pangilinan with ticket number 006133. Congratulations po. Nanalo po kayo ng 1,000 pesos. Another one, Sister Alma. Ayan, 3 pa po. Baka go may sister. Ayan, happy na yun. Next, ang address, pero yung Laguna po, Jenny Reyes. Jenny Reyes. Ticket number 003512. Jenny Reyes. Ayan po. Congratulations po. Last 2 for 1,000 consolation prize. Ayan. Sige, sister. Diyos ko, bunutan mo yung lagyo ng mako. Sa hanging 1,000. Okay, next winner. From Manibawog Porac. With ticket number 009475. Brother Noel Careso. Congratulations. Last one. Brother Noel naman. Kanya na pa. Congratulations po. Wala mo ata. Maolats na ako na naman, Kenny. Next winner thank you so much, Sister Wilma. Ay, Alma. Wilma na ako, Wilma. Alma yung pala lagyo. Sorry po. Okay, from Mabalacat City. Kalaho na po. Pachikas niya mo ini is Sala Melissa Palo. Tama? Sala Melissa Palo with ticket number 000457. Congratulations po sa ating first 5 po na nanalo ng consolation prize na 1,000 pesos. So, sarado muna natin to at magpapalaro muna tayo. O, break muna daw po. Kahit hindi naging tayo, break muna tayo. O siya, bye-bye!
Welcome back! Back! Ay. Welcome back po. Ayan. So, alya po pala box. What's in the bag? Ay, hindi po. Ala kami pong ikita box. Anyway, so, ing manyambot po, manikwayang 5 kilos of rice po. Ne? 5 kilong abyas po. Kunino man ing manyambot. Ing mechanics po, kailangan niya pong abalo or asabi o hulaan ing laman na po ning bag. Okay po? Ngayon po, kunino man po detang mumu naming ikit at yukining cellphone mi po ha. Alikeng cellphone nyo. Cellphone mi po. Na may mumunang mag-comment king stung sagot. Matik po yung manyambot. Ulitan ke po. Ing mumuna pong akit mi karang cellphone mi pong brother Jenner Lozano ang pong yako. Ila po deng manyambot. Keta pong 5 kilong abias. Okay po? Okay po kanita. Okay, makibat ko po. Charis. Okay, first clue. Kaya po ngayon yan. In demand niya po. Ngayon. In demand niya po ngayon yung kining kilob na po ng kakatamong bag. Ayan po. Okay, hula-hula na. Hula-hula na po. Lalo na po karang pengari. Diyos ko, mahalagang ngayon yung panahon na ini. Ini pong kakatamong kaya ngayon. Okay. Sige po. Diyos ko, titapa mo 33 million na manalbe. Hello, good luck ha. Edi good luck. Sige po, sagot! Tila sasagot. Nanya po ining laman na po ining kening bag. Ayun, orang aluwa ka niya, no? Pag-atsuye po kayo pisaman, bawal yung sagot, charis. Joke mo po. Clue, kakasabi ko pa mo, Ralph Ponsalan. At Chukaken. Alya po butane. Include po, importante yan po ngayon yung panahon na ini. Lalong-lalo na po ka rin pengari. Ayan. Nang washing machine naman. Ayan. Sige po. Importante yan po ngayon yung panahon na ini. Ngayon po panahon ngayon. Diyos ko, 1 week na po yung may labas. Alya po Rosario. Alimot grocery. May kasya yung waring grocery naman kayo ni Sister Claire. Hong Kong. Alya po minipan, sorry. Payong alya po, dictionary alya rin po. Rosario alya po. Balo minala po din, sigurado rin sa kutyo Rosario, Bible, kaya nila po yabi. Naman po ibig sabihin kaya kami pong pisamban po ronado po relihiyosing ganang mangyari. Okay, pero syempre ali. Minipan, ninoy ni? Diyos ko, ipiling ko, ikain ito nga estudyante kong shoutout ka nga estudyante kong malago. Mas makabaya po yung kain na. Maintenance naman. Panulo. Payong alya po. Ay, malapit inikitang sego ng Sister Sally. Diyos ko. Nang paminta. Ala papinta, panulo. Alya po, waiter. Gas. Nang gas. Alya po katingko, alya po. Ayan. Kaya pong nandin, malapit niya po kaya segop ng Sister Sally nung ikikiya po ito. Alya po ballpen. Nanong mamepe? Mapamepe. Alya po pamepe. Aring wallet. Justin po, brief kanuhan. Alay po kasing brief Justin. Jisoo Life. Ika Jisoo Life. Sunscreen kapote, alya po, notebook. Malapit niya po kayo ta, Diyos ko. Bilisan niya po. Kaya po kasi Justin Kenny, Diyos ko. Bitis na pampu, sapak niya. Wig. Aro, sumbong dakakit ang ating wig, kabalo po. Ika niya. Nakamang po mag-wig, oh. Ayan. Taba, Justin, taba. 4K Justin, lapis, ballpen, papel, gas, alya po. Face mask, alya po. Edi sana leko kay face mask po. Tinang menikwa. Nang shoutout naman. Di ka talaga, Joan. Diyos ko nga, estudyante ko talaga ngayon. Minsan pigaga na kanki. Nanong kaldero naman. Papel. Umbrella, magic soap, notebook. Ay, malapit na kay notebook, Sister Claire. Wala mo limaya pang kay. Pad paper, alya po. Ay, Diyos ko, malapit. Inhaler, alin, dyan to kung manguko ko na ako mag-inhale. Cellphone. Ika, cellphone. Sister, Sister Neosine? Mau!
Magic sarap. Alya po bag. Pwede may pong ilagay kang bag. Ay ito, susi kanuana. Alya man, insulin, insulin. Amlodipin kanuana. Pambura, malapit na po kayong pamburang pong lapis. Kape, kape. Nanong leger naman? Libro, leger. Nang leger, friend. Nanong leger pa niya biya mo, Joan? Eyeglass, ball pen. Nano na? Leleger kang leleger! Ano? Pantas ha, pantas ha. Book, stove. Siguro ledger yan. Leger. Mini notebook, ialiya po. Paper towel, aliya po. Marker, aliya marker, sharpener. Correction tape, ay Diyos ko, aliya correction tape. Okay, yatin na po kano. According po ang brother generic, kuha na niya po. Cassandra Chanel Reyes. Cassandra Chanel Reyes po. Ing segot na po, tape. Ayan. According po kikikatamong inampalan, okay na po kanita. Ayan. Congratulations, Chanel. Ika Chanel. Congratulations. Okay, next item tampo. At lula din brother. Long item. Okay, adwa pa po kanyan. 5 kilong abyes po. Sige, keep on sending your hula. Na naman pong mawala. Promise. Pagal kayo mo. Kami, actually nga, kami paapagal eh. Basta hula lang po ng hula. Next. Okay, next po. Ayan. Ay, shout out po kaya kaming pinakamalagong chef Kenny King Mandiato. Chef, Kenny, mag-hi ka na, chef. Chef, mag-hi ka. Baka takit na ka ding madlang people. Kung nino yung magluto, kaya makayin niya katawan ni kaya katamparing mataba. Kenny, chef, abri na pa mo, dakitan kaya, aguli na. Ito po, yung chef at siya po, Kenny. Apin po yung may kasalanan, bakit po manyaman niya kakanan? Sige, yan. Okay, next item po, ay na. Ulahan niya po, Diyos ko. Ulitan kaya po kanya na kung ano po kung nino po yung mumunang akit mi kaya ng cellphone mi, ila po din kanyang po. Okay po, sige po, hula-hula lang. Clue. Yung clue na po, ikarelo. Yung clue na po nini, kaya po, stick kaya po, stick. Balaan po natin ang inhaler. Pero aliya po makanta, iya po inhaler. Ka-style na mo po, kaya ako nung balo iya po. Shout out kanua ng Raymart Quinto. Di wow. Ipa-do, ko yung estudyante kay ipa-do. Mga kapusi iya. Okay, next. Ayan, papel. Clue. Sister Josie, baka naman pag merienda naman, no? Alam mo, dugo, manguko na ako, huwag yung gana-gana, para kaya servisyo ka nga pong nasyo, oh. Diyan naman dugo pa niya, liya mo, soapy string. Ayan, so, ayan na, lipstick, aliya po, pencil, op! Aliya po, makanta. Tripod, aliya po, glue stick. Tating ko, glue. Aliya po, glue eh. Ito, ikaw na eh. Ayun na, friend. Okay, congratulations po, Diyos ko. Sasago, Kenny. Yan na naman po ikit, yan na naman po balo niya po. Pero yan pong ikit mo muna sinagot, Kenny po, ay ni po. Kung kilala yan po yung Sister Nay, Carrion. Istuya po, glue stick. Opo, consider yan po anong glue stick or pandikit po. Yes, glue stick yan po kasing lagyo na ita po. Congratulations, Sister Nay. 5 kilong abyas po. Yan. Last item for this break, kumbaga, pampalako nervous. Karang kaya katamong mag
at saka yung live. Yan, 64 million na pa mo. Next po na, Nuya. Diyos ko, seli ko ni Kiki. Okay, ayan. Next, Diyos ko, pinaka-importante yung ining panahon na ini. Diyos ko, diyang no ka rin kamunta, aking mo rin tawat, ilang makanini. Okay? Lalo na ngayon yung panahon. Lalo na niyang bilaba sa Yaldo. Okay, punino po yung mumu namin akit kayo ni po akin kaya kaming live stream kayo ni pong Alvin Mi, ila po deng manyambot. Ayan, payong kanwa ng Justin. Cellphone, nalipo. Kasi ka pandikdik may payong. Justin. Nino po? Pamepe. Alia po pamepe. Alia po pamepe. O ito, eh. Pati na na pong menikwa. Ay, ita. Okay, kuha niya pong matsurang matsuking harap mi. Ikuha niya po. Ralph Punsalan po. Ikuha niya po itang kayang, ikuha niya po yung tamang sagot. Yung tamang sagot ay Minipan. Ayan. Minipan niya po yan po mumunang ikit mi po Kenny ako. Tapos sabi niyo, minuna ako po sinagot. Ali po, sabi mi naman po, kuninudeng mo namin pong akit. Kenny po kaya kaming monitor. Okay, so thank you so much. Karen pong may nyambot, congratulations po. Si Sister Nay, yun pa kasi, inita mo yata? Si Ralph, ang po po itapong choir, tumatsura. Yan, charis lang. Ayan po. Okay, next po. 5 consolation prize. 1,000 pesos, 1,000 miya po yapong ingga. Feeling ko yapong ingga yung maging swerte ko. Retang 5 reta kang Raymond Garcia lang ang aguli. Go ke. Hindi ko sa ito po. Bangat akin sa kagiting Lagunang Apong Ingga. 5 po. 1. Metong po. 2. 3. 4. And last. 5. Thank you, Apong Ingga. Ayan. Sana dugumi swertiyan kung karetang inuwa ng Apong Ingga. Ayan. Brother Jenner, take it over. Kasyo friend, yung katig swerchat. Aliko, ay Aliko. makanong ko naman. Okay, yari ni po rin kakatang winner. So first winner kita pong 1,000. Ticket number 009012 from Manibaug, Porac, Fiesta Community, Nenita Buluran. Nenita Buluran from Fiesta Community 009012. Congratulations po! Next winner, care of Agnus Day, ticket number 004270, Filipina Mendoza. Congratulations! Tangke po, Filipina Mendoza. Next winner po from Fiesta Community, lagi yatang manyambut. Ticket number 007121. Sister Leticia David. Wow! Congratulations Ulit. po, Sister Let. Congratulations! May nyamot ka pong 1,000 pesos. Next winner of 1,000 pesos. Ticket number 010255 from Santa Cruz, Porac, Joanna Dizon. Pala ako yung jowa, no? Alwayo. Alwayo. So, Joanna Dizon. Enrique siya ng balo ko eh. Enrique siya, diba? Martinez. Ay, Martinez, Diyos ko. So, last winner of consolation prize, ticket number 002023 from Barangay Sinyura, Bayong Sulis and Lecom. Ay, wow. Ni Irene, Sister Irene Luwat. Wow, congratulations, Sister Ai. Ayun po, congratulations po. So, tapos na po yung 10 consolation prize mo na tigwa 1,000 pesos. So, yan. So, break po muna tayo. We'll be right back po. Huwag kayong aalis. Bye-bye!
Okay, welcome back po. Ayan. So, chuta na po kayong exciting part na po ng katamong draw. Madraw na po yung third ang poping second prize po. So, kung nung ayalala niyo po, yung sinabi ko, yung third prize po, 10,000 niya po. Kung may bahid na, 10,000 niya pa rin po. Pati po itang second prize po, 15,000 niya pa din po. Okay po? So, ngayon ipausan kay Sister Nayla Carayon para po bunutan niya po yung third prize. Ayan. Ay, aguli pa tayo pang gogo tayo, friend. Po, tapos sabihan, tayo. Okay po, we would like to acknowledge the presence of our beloved parish priest. Among May Ocampo, among May, mensahe naman po karang kay katamong talasuyo. Ano sinuporta po king kay katamong raffle for a cause. Yamong May po, palakpakan, virtual clap po ang among May. Maya pabegi po at dakala salamat king mumunang fundraising ning fiesta inipundarat nga July 31 imbanwang IT karem po ngay ganaganang sinaw ganaganang may pagal ganaganang may tindang ticket sa biru-biru ipapagtinda anya karengam pong miyaniwang organizations na ning Pisamban then pong Chapel Pastoral Council pati na yung Parish Pastoral Council and Parish Finance Council dakal pong salamat kening effort ay ni karakal na po pala residale at sana pin malyari mo sumambot ko ngan pero mas bigit po itang asaw view para po king masaya at makabaldugan na kapiesta ng Apong Nasyo. Kaya kayungan po, karingay ka na ganang lagyong tsaketi, dakal salamat kaya na. Din pong dakala salamat among king alang sawang suporta po king katamong parokya. Okay, gogo tayo po ulit habang at chuy among bangan ta aki na po ginogo tayong mabilis. A third prize po, potay among niyang mamunot king first prize. Sister Nate, tingin sa taas. Okay. And the lucky winner. Okay, among. Opo, niya. Alaya. Address from Manibaug, Pasig. Ne po. Cheryl Cortez. Cheryl Cortez, Manibaug, Pasig. Congratulations po. Sister Cheryl Cortez. Next po among. Second prize winner, 15,000. Bunutan niya po among. Among per, syempre. Opo. Yan. Mong, tingin sa taas. Okay. Yan. Kung naming lagyo ko, Mong. Panyalik yung panulo. Okay. Basan mo na rin, Mong. Nakaba na. Nakakit kita ya. Purok 4. Kalsarang Bayu. Princess Ria Manalo. Princess Ria Manalo, Kalsarang Bayu, Purok 4. Yeah. Congratulations, Sister Princess Rhea Manalo, with ticket number 003081 from Calsadang Bayo. Okay, for our grand prize. Okay, for our grand prize po, Among. Gogo tayo pa, Among. O, gogo tayo pa po kano, anong Among. Lukay ube po kano. Yan. Ito, ba mo ikati. Ito, kapag niya sinabit kayong gamat ko na po. Aro.
Villa Emilia. Nailag yun. Susan Pelayo. Gusto yan? Susan Pelayo, Villa Emilia Subdivision. First prize. Congratulations, Sister Susan Pelayo from Villa Emilia. Ticket number 000605. Congratulations! So, ayan. Okay, so yung mga sawi dyan, katulad ko, meron po kayong pag-asang manalo ulit ng 5 kilong bigas. So, what's in the box? Among, ayan. So, what's in the box, brother? Ayan. Ayan, bilalagay. Huwag muna kayong umalis. Ha? Huwag muna kayong umalis. Last na lang to. Ayan. So, Sister Susan, congratulations po for winning 20,000 pesos our grand prize. Ayan. What's in the box? Ayun. Ay, baka boss niya. Wala naman kayong babon eh. Okay. So, pili-pili na. Sagot-sagot na. Among dakal pong dakala. Salamat. Ulit po, kung nino po yung igit ni mo muna kini kaya katamong live. Kaya na akong live po, iya po ing manyambot. So, ini po kaya katamong what's in the bag. Include na po, kayo miluwal. Pag-atsuy ni. Pag-atsuya po ini, ako po miluwal. Ayan na. Okay, so sagot-sagot na po. Ako po milwal, pag-atsuya po ini. Promise. Sagot-sagot na. Ayan. Oy, Diyos ko Lord. At yun na po menikwa. Pasensya na kayo. Okay, at yun na po menikwa. Sister Lai Guillermo. Lai Guillermo po. Ay ni po yung kayang sagot. Brother Jenel. Mekwaning mabilis. True. Lay Gilero. Gilero? Aita. Okay, congratulations. Ayan po, padlock ya po. Isto ya po yung kayang sagot. Last na po, last. 5 kilong abyas ulit. Uy, ito, seli ko na, kaya paikit. Okay. Okay, sige po, sagot ng sagot. Deni po kay Lareni, include na po nini, kaya, paborito tayo po rin matwa. Apin po yung gagamitan daring matwa, Deni. Alia po katingko, alia po makanita. Pero akakiye po lagi kayong kaida. Accessories. Accessories siya po. Alia po aswe. Ali po pera. Yan. Alia po white flower. Alia po kakaskas. Alia po payong. Alia po. Yan. Alia po kwintas. Alia po polvo. Sa lompas, aliyarin po white flower. Sister Josie, alia katingko. Aliyarin hikaw. Kaya po. Clue. Kakabaya po. Kakabaya po. Aliya po. Aliyarin po Rosario. Aliya po Quintas. Pamepe, aliyarin po. Sabitan bag, aliya po. Aliya po payong. Aliya po. Basta't agi po ka rin mga atway ni. Kaya minsan po pa na, ay, agi po ka rin baryada. Ayan, agi po ka rin baryada. Aliya po. Opo, karin pa nyo makanyan, kaso di pa pong makayabi ka rin. Aliya po. Mong, nung lege mo kanyang kini mong, sego mo lang yun. Tungkod, aliya po tungkod. Hi, Ma'am Vicky. Welcome back. Salamin, aliya po tungkod. Panyungol. Nang panyungol. Panyanggol, aliya po. Ay, tinaminig po. Ay, aliya po makanta. Malapit na po kahit ang sinabi na pong Riz Tolentino.
Kanyo. Ay, makapikong ni maning menikwa ngay ni. May kadwan eh. Nano? Okay, congratulations po. Tingnan mo menikwa. Goma. Di po ba tayo mga to? Lalagay ito puking gama daring goma. Ang pupukarat ng baryada. Congratulations, brother Ralph Punsalan. Rubber band po, goma. Di po ba tayo mga to? Tingnan po makanita. Anyway, so congratulations po. Karangigan ng minyambot. Karangigan ng sinaop. Lalong-lalo na po kaya kayong sinaling ticket para po king kapiesta na pong apong nasyo. Dakal pong, dakala salamat. Sana po yung po sa asawang susuporta at mamye sa po karing para po king kapiesta na pong apong nasyo. In behalf of our Parish Pastoral Council, karangigan ng Fiesta Committees, and even among may dakal dakala salamat. Ulit po, thank you so much. God bless. See you sa susunod. I love you all. Love, love, love. Taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako. Hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod. Lalaganap alab ng iyong misyon. Daang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon, kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ang taong biyaya. Salamat, Panginoon. Ang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong puna. Misyon, kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto